Tapos so, naglagto ko mabimalbala siya, madanagan. Tsaka ko makabala. Ayaw ko na. Sikag. Ayan, let's go on the trip again. Ito si Marcos kami. Guys, so we are here in Baluarte na natin. Pwede na pang surfing na. Ang ganda din. Oh, hindi nga. Sabi ko this is one of the historical places here in La Union. It's called Baluarte. Yan. So they have a few residences here around this area. And they have a restaurant too, so for all the tourists that come here and then they get hungry, you can eat here. It's called Steak to Juan, or yeah, Steak to Juan. And so Okay guys, let's see. Tasin ka dito sa side ko. Din lang sa side ko.
O, diba? From Baluarte, we're here at Luna Public Market. Bibili ng chinelas. Bibili ng chinelas. Ayan. Oh, I like this place. Hanger dito sa inyo, te? Ay, you want? Hanger? Sige, ano muna tayo? Mag-survey muna nila. Hello po. Hello. Ay, chinelas. So, ito, this one. Ano yun? Roxy. Labas lang naman yun. Bagong labas. Sinanit, te. You want that? Oh, like chinelas na chinelas. Sige, at least we know where it is. Oh, mga school supplies din, oh. Slides ay kanadiretso Tingin po muna, balik kami. Hello po. Nakamiss yung mga ganito. Hello po. See? Okay na, Dra. Okay, kita. Yeah. Pay-pay. So just make sure na ang mapalit ninyo is masulod mo. Madala na to sa ano. Oh, that kind of chinelas. One. Ito yung 180, Habayanas. Ganda po siya. Saan po makikita yung size? 7. 37, 8. Oh, 6. 6. 36. Ito po yung 6. Ito isa sa'yo. Yung dito kapalitan na. Chinelas. Bayad na. Magkano po lahat? Bunker. Lower Bang discount siya ate. Yan, dito yung tiyanggi nila. They have pretty much everything that you need. From duster to slippers to arenola, Tabo. bucket, tabo. They have everything here. Yan. Cute, no? This is, magkano naman? 250, then 230 na lang. So, 250 is like $5. Right? Yeah, $5 for this. For that. Oh, nice. Oh. Ay, hindi ko ano. Mas bet na ako. Go. Let's go back here. SpongeBob. Ako, ikaw ang ba siya ano? Ayan, so, diba? So, I told Gil I want to check this place out because I saw this while he was doing the vlog. Gusto ko makita yung mga ganito ng mga items dito because we don't have it in the States. So that's why, ayan. And very, less expensive. Ano ako yung kung mata ko. I wanna buy everything. Mahal na. Expensive na sa amin. Expensive na. Because, kaso earner kami. Kasi yung pang... Ayan sis. Sabi na kaya. Asan na yun? Di ba you saw it? Dito. Unahan. See what they have here. They have small buckets like this. They have the tabo. When we take a shower, this is how we take a shower, Filipino style. Ito yung iwan king. Ayan. And then this one. You wanna buy this? Pwede. Sa Pansay. Magkano daw siya? Sino si Tindera? Ano po? Charot ayo. 120. 120 yan. 120? Ah, sige po. Diba? Meron tayong hangers. Ayan. Pwede ka isa
Ano? You want? You need? Oo. Para sa pantalon. And din daw po. Pwede Ano pa? 180 Uy! na. Uy! Uy! Uy. You want? Ay, sige, yes. They have... Magkano po? Unan. 150. 480. Diba? They have a lot of stuff. This is the traditional kumot blanket that we have here that we're always using. Yeah. Meron silang banig. And mosquito. And mosquito. The mosquito net. Ayan. And then for kids, they have toys. So, tiba-tiba tayo. Marami tayong dadalhin. Alright, time to pay. Diba? Tapos lang daw siya. Ay, ito pala na. You can text pala. Ayan, oh. Ano mga nabili? Hanger. Pillow. Ayun. Okay, so our ride is here. Doon na si Kuya Pakit, and then let's head out